Prepare na natin yung mga ingredients niya. Hiwain natin. Simple lang din naman yung caldereta na gagawin natin. Kasi ngayon, kompleto na. Meron ng mga mamasitas caldereta na mixture. So, yung timpla na lang natin kakaiba. So, yung iba po, naglalagay ng pineapple juice. Pero wala po yung gulay sa akin. As in, parang, ano lang, buong panay karni lang po siya. 1 kg of meat. May buto-buto siya. Kasi na-miss ko yung luto ng nanay ko na dry na caldereta. So, gagamit din po ako ng liver spread, ng pickles. Buong garlic po yung natin. Sama na rin po natin yung mga balat para naglagay din po tayo ng konting peanut para sa malapot siya. So, yun lang naman po ang ingredients niya. So, yung pagluluto naman pag talagang marunong kang mag-gisa, yung may importante, makakaluto ka talaga. Tapos hati tayo ng konting cheese, mga 1/4 lang po para mas maging tasty yung ating caldereta. Natitikman ko ito yung lutong ganitong caldereta pag fiesta sa amin. Yung mga buto-buto ay ginagawang caldereta. Sa mga umiinom nating mga baboy po, pero ang gamit ko po ngayon is baka. So, medyo matagal natin siyang lulutuin kasi baka para lumambot. Pero lulutuin ko na po siya sa mismo mamasita mix para mas lumasa. Hanggang lumambot po siya. So, tapos mix na po natin lahat. So, po yan guys. So, ito po yung liver spread, pickles, tapos ketchup para lang po sa konting. Gamit din po ako ng sugar at saka peanut. Mga 1 spoon lang po. So, papakita ko nilang po kung paano ko po gawin. Okay po, samahin niyo po ako.
lagay na po natin yung Mamacita's Caldereta. Dito na po natin siya palalagotin. Dagdagan ko pa po ng mga 1 cup ng water. Palalambutin na lang natin. So, pakuluan muna natin guys hanggang lumambot. Ay, ganyan yan. Kami lalagay yung liver spread. So, ilagay na po natin yung ating sili. Haluin ko po na po natin. Mag-mix yung sabaw. Palalambutin lang natin siya ng mahigit. So, ito guys, after 20 minutes, yung kuluan. Ayan. Creamy na siya. At medyo nasusunog. Ayan guys, sinaan natin ang apoy. Lagyan ko pa ng konting tubig kasi may tumatigas pa yung ating baka. So, para mapakuluan pa natin na maigi. Ganito to. Kakatabingin yung ano. So, takpan natin ulit guys. Takpan pa natin. Edit naman. Ito guys. Lagyan po natin ng pickles para may konting maasim. Then, lagay na rin po natin yung ating cheese. Tapos, lagyan din po natin ng peanut ng kahit mga 1 spoon po para maging sticky siya. Spread para lumasa. Gusto mo ano natin, picture yung mukha mo. Dapat dito. Kaya mo si Burak. Ayan. Tala mo nung sauce. So, lagyan din natin ng 2 tablespoon of ketchup.
Kahit pwede pong tatlo. Lahat na natin yung ketchup. Bali 3 tablespoon po yung ketchup natin. So yan guys, i-dry lang natin yung ating whip. Then maglagay po ako ng 2 tablespoon of sugar para magbalanse ang ating caldereta. Ayan. Parang sobrang creamy yung ating idahin lang po natin mag-enjoy yung mga bata niyan. Guys, so more time pa. Mas maigi na yung malambot kaysa may para time. Kasi hindi ko na po na pressure cooker. Dinaretso ko na po siya. So, ayan. And guys, ready to serve ng ating caldereta. Sana mag-enjoy ang ating mga kids. So, thank you for watching and support to Team BAUZON. And God bless. Keep safe everyone. Happy weekend. Creamy caldereta. Swak na swak yan sa mga kids natin. Mga mami. So, maiba naman kaysa bulalo at nilaga. So, gawin natin naman yung may parang creamy caldereta po. Simpleng luto lang po yun. Luto